Ito ang EDSA Challenge End-to-End Alternative Route Ride. Isa ito sa pinakamatagal na biyahe na ginawa ko sa EDSA. Humigit kumulang 73.54 kilometro ang layo mula dulo hanggang dulo at vice versa. 6 na oras na demonstrasyon sa pagsakay sa bisikleta upang ipakita sa iyo kung paano ang EDSA na may bike lane at ang kondisyon nito. Mula Binondo, Manila hanggang EDSA Caloocan. At mula EDSA Caloocan hanggang EDSA Pasay sa pamamagitan ng alternatibong ruta ng Osmeña Highway at ang pabalik na biyahe ay mula sa EDSA Pasay sa pamamagitan ng tramo hanggang sa EDSA Magallanes. Hanggang sa EDSA Cubao sa pamamagitan ng isa pang alternatibong ruta. Mula Cubao hanggang Panay Avenue, Quezon City via E. Rodriguez at mula Panay Avenue hanggang Araneta Avenue hanggang C3 Caloocan at mula Caloocan at pauwi sa Rizal Avenue at Jose Abad Santos. Ito ay upang ipakita sa iyo kung paano gawin ang EDSA gamit ang iyong bisikleta at maghanap ng alternatibong ruta sa halip na gumamit ng pangunahing highway, pero ang problema sa EDSA, papasok sa bicycle lane ang mga motorsiklo at sasakyan. Dapat tayong magkaroon ng protektadong bike lane sa lahat ng kalsada. Huwag hintayin na may mangyari pang aksidente bago gumawa ng anumang aksyon ang gobyerno sa ating mga bike lane. Tinatawag ko ang atensyon ng mga opisyal ng lokal na pamahalaan, mga opisyal ng pambansang pamahalaan at Metro Manila Development Authority. Mangyaring bigyan kami ng mga nakasakay sa bisikleta ng isang ligtas na lugar upang maglakbay kapag ginagamit namin ang aming bisikleta. Dahil hindi natin kayang magmaneho ng mga sasakyan tulad ng mga kotse at motorsiklo. Mahal ang gasolina at ang mga sasakyan at motorsiklo ay mga sasakyang nagpaparumi sa hangin na nagbigay sa atin ng kanser sa baga. Inaasahan namin na naiintindihan ninyo sa gobyerno ang aming mga damdamin. Kaming mga nagbibisikleta ay nangangailangan ng isang ligtas na lugar para sakyan ang aming bisikleta upang pumunta sa trabaho, ihatid ang iyong mga kalakal at serbisyo. Magbigay ng alternatibong transportasyon para sa mga taong hindi kayang mag-commute gamit ang kanilang sariling mga sasakyan at motorsiklo dahil sa pagtaas ng presyo ng gasolina. Naaawa din ako sa mga surir na nagbibisikleta para maghatid ng mga paninda, pagkain, at kung minsan ay mga pakete sa mga tao at lugar sa Metro Manila. Ang kumpanya ay hindi nagbibigay sa kanila ng mga kagamitang pangkaligtasan. Kailangan nilang bumili ng mga kagamitan sa kaligtasan para sa kanilang sarili. Minsan wala silang pera para gawin ito dahil sa mababang halaga ng sweldo. Ipinaglalaban ko ang karapatan ng lahat ng nagbibisikleta para magamit nila ng ligtas ang kalsada at ang mga binigay na daanan ng bisikleta. Ipinaglalaban ko ang karapatan ng lahat ng surir at messenger ng bisikleta doon na gumagamit ng kanilang bisikleta para maghatid ng mga produkto at serbisyo sa mga tao. At ipinaglalaban ko ang kaligtasan sa kalsada para sa lahat ng nagbibisikleta. Kaya't ang mga nakasakay sa bisikleta ay hindi dumikit sa kanilang mga gulong at tumakbo sa mga bangkita at sa halip ay gamitin ang mga daanang pangkaligtasan ng bisikleta. Bigyan natin ang ating mga nagbibisikleta ng ligtas na lugar para magamit ang kanilang bisikleta. Para magkaroon tayo ng malinis, malusog, walang traffic at malinis na hanging Pilipinas.